Yun mga ka-dwarfs! We're back na tayo sa prank mga ka-dwarf. Ngayon may shoutout tayo kunting-kunti lang. Wow na ka boy? May shoutout ako na minamahal ko na si Jan Jasky, Princess. Sana all may minamahal. Lalaki So yun, lalaki. shoutout nga pala sa mga kaibigan nating prankster dyan, lalong-lalo na kay King Lux at sa kay Bartolo Brothers, lalo-lalo sa lahat na talaga ng mga prankster ng Pinas. So pag-isipan namin guys na babalik na kami sa prank kahit na hindi pa tapos pang pandemya, hindi namin matiis na, hindi magkamang-trip ng tao. Ikaw, miss na miss mo na ba yung Miss na prank miss natin? kita. Ha? Miss na kita. 君の虜になってしまえば Sige, yohon lang muna mga kadorp. Sa susunod na lang na prank na lang ang shoutout natin. Bulol pa no? Bulol. Ano po? Magkano po pamasahe po? Sa Papuntang langit po. langit? Opo. Langit po. Kaya mo ba yan kuya? Ayatin mo kami sa langit? Oo, tara. Ha? Langit, sir. Oo. Kaya mo, sir? Pero sir, may bibigay mo na kami sa inyo sir. Okay lang. Hindi po. Hindi ko yan, tambaw, sir. Hindi po to gamot sir. Buksan mo sir. Bigay namin yan sa iyo sir. Sige sir, buksan mo. Sir, buksan mo yan, sir. Oh, Kami tira buksan yan. mo. Ganun mo sir. Iangat mo sir. Wala. Doon ka sa kabila. Ano to? Buksan mo. Ano yan, sir? Hulaan niyo, sir. Biberon. Alam mo ba kung bakit ka namin binigyan ng biberon sir? Ikaw kasi bibi namin sir. Sir, gusto Gusto ka namin sakyan sir. Gusto Bago mo kami hatid sa langit sir, kayo muna sakyan namin sir. Pwede ba yon? 1.5, sir. 1.5 sir. Saan ka sir? Sa 1.5 o sa 150? Siya po ang 1.5 sir. 150 sa akin. Okay lang yon? 150. Okay na, sir. Okay na. Sir. Laki ng abs mo sir. Oh, abs. Okay na sir? Ikaw na noon. Ikaw kay kami lang gusto. Wala lang. Mayaman kami, sir. May kotse, may motor. Opo. Gusto lang namin na pumunta ng langit. Ano, sir? Payag ka, sir? Ikaw, sir? Payag ka, sir? Siya lang. Ikaw ang tipo namin. Ito ang tipo, bakit mo itasa? Malaking muscle. Abs. Dito. Uy, SPG yan. Huwag yan. Bad yan. Sir, ikaw, sir. Best ko rin, sir. Kaya Ano ba gusto mo sir? Yung ganitong katawan o ganyan? sa akin matanda na ako eh. Bakit sir matanda? Hindi na ba tatayo yun? Papatayo naman yun, sir. Papatayuin natin, sir. Lagyan mo ng ano sir, kahoy. Titigas yun. Sir, Sige na sir, tara na sir. Ka naman. sir. Pagkatapos sir, bigyan ka namin ng kotse sir. Ano Sure. po, ang Kotse. Basta yaman kami, sir. ko naman. Hindi kasi kami nakatikim ng matanda sir eh. Gusto ko yung maugat, sir. Yeah. Gusto ko maugat, sir. Sige na sir. Hindi, alam nyo, may anak din ako na kagaya nyo. May anak na din kami sir eh. Pumapatol kami sa babae, pumapatol din kami sa lalaki. Yes. Oh. Correct. Kaya lang, ngayon lang, nagka-pandemya, nasa kabilang bayan yung asawa namin. Gusto namin tumikin ng kagaya mo sir, napakagwapo mo sir. Malaking ugat to, sir. Sige sir, may cellphone number ka ba? Wala. Wala. Ka, sir. Paano ka namin kontakin yan kung wala kang cellphone number? Yes, sir. Paano na, dial mo na lang ang aking number. Ano yun? Pwede ba yun? I-dial namin lahat ng number. Iba sumagot, asawa mo. Hindi! Ano talaga, kasi Pwede, kiss na lang sir, kiss. Alik. Ikaw kasi baby ko, sir. Sir, pwede ka ba ngayon, sir? Bawal. Bakit po?
Ang ganda ng katawan mo, sir. Ah. Tara na, sir. Level up tayo, sir. Lads tayo. Sige na, pakiwin ko to lahat. Matamis to, sir, no? Matamis ka rin ba? Magkano-ano kayo, ma'am? Jowa mo to? Jowa to. Magpinsan? Driver. Magaling din ako mag-drive eh. Oo. Pwede ba, sir? Mamaya? Para pakiwin ko to para maaga tayong magkapagsimula. Sige na, sir. Ma'am, okay lang ba dalhin ko to, ma'am, driver niyo? Ida-drive ko siya doon sa lodge eh. Tara na, sir. Tara na, sir. Sir. Okay, rako. Hindi mo ba gusto na ang mga bakla, sir? Sir. Binigyan kita ng baby ron kasi gusto kitang maging baby. Sir, gusto kitang maging baby. Dara na tayo. Yes, sir. Dara na tayo. Pwede ka, sir? Ay, sinta na tayo. Sir. Sinta na tayo. Sir. Play lang, sir. Sinta na tayo. Magaling ako mag-drive. Ah! Sir, Gusto na lagi ko. may pera ako, sir. Ayaw mong maging baby kita, sir? Hindi na po kay senior na kumako, sir ba? Okay lang yun, sir. Malaki ba yan? Hindi na lagi na pwede na kay senior na po. Senior na. Pero, baka pwede yan. Punta tayo sa level up. Sige na, sir. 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 Hindi na pwede lagi kay senior naman. Kiss ko, sir. Kiss ko. Yeah. Okay na, sir? O, hindi mo gusto talaga? Okay, sir. Bye-bye. Naglilibot kasi ako ngayon, namimigay ko ng mga regalo ba. Pwede ba kita bigyan ng regalo, sir? Isa na lang to eh. Okay sana kung dalawa para mabigyan natin si sir. Pwede, ikaw na lang bigyan ko nito, sir. Sama na siya. Ano yan? Ikaw, okay lang sa'yo, sir. Ipikit mo muna mata mo. Bago ko ibigay, ipikit mo muna, tapos ilagay ko dito, tapos buksan mo mata mo, dilat mo, tapos sa'yo na. Pero bago yun, explain ko sa'yo kung ano ang nasa laman at ang box. Sige lang, sir. Okay lang na, sir. Tsaka kanila mo isang pulo. Hindi ko kasi maintindihan kung ano yan eh. Hindi naman to delikado, sir. May garantiya ko sa'yo, hindi to delikado eh. Ito, sir, oh. Saiban mo na lang yan. Yan, sir, oh. Ay, papakita ko na lang sa'yo, sir. Saiban mo na lang isang pulo. Bakit to? Bakit to? Wala lang. Hindi ko lang kursunada. Hindi ko type. Di mo type? Ah. Type kasi kita, sir eh. Ayan, sir, oh. Bibiro lang naman, sir eh. Ayam, sir. Ikaw, kuya. Ayam mo. Ano? Okay lang, sir. Sige, sa iba na lang ako.